para sa kanila rin. Bro, bakit mo naisipan na mag-technical school? Actually, hindi akin to sa asawa ko. Ano lang, kasi matagal na kami sa TESDA rin. Matagal na kaming trainer. Naisipan na namin, so magsarili na ba? Mas maganda kasi na ikaw na mismo. Diba? Ikaw na nagpapatakbo, ikaw na nagpamanage. Saka, yung eskwelahan kasi bro, hindi ganun karami ang may eskwelahan na yung mag-invest pa sa eskwelahan, hindi ganun karaming tao yung maganda kasi sa eskwelahan.